Madhilaine time is ngayon is mag-unbox muna po tayo ng binilisan ng papa ko na lamesa. Tapos, ayan. Gagamitin ko rin to. Ayan. So, ito na. Ayan. Nasanitize na siya yan. Siguro papakita yan dito. So, wait. So, ayun guys. Itatry ko lang. Nasanitize na ko. Okay. Yan, napakatalas talaga. Ang ingay po sa background ko, pero pag... So, ayan guys, ito na yung study table. Ayan, shoutout pala sa sa papa ko. Pero nandito siya. Nakikinig. So, galing siya sa Maynila dyan. And, ewan ko kung saan tong shop binili. Kasi hindi... Sa Shopee ni Papa to. Hindi sa Shopee. So, dahan-dahan kasi baka magaskasan bago pa naman. Ayan guys. Thank you pala sa Papa ko sa mga ito na rin natin yung regalo nila sa akin. Kasi mag-birthday natin ako. Sa October 30. Yan yung color na maganda. Yan guys. Oops. Ayan. Ganito yung color nito. Ayan. Hindi na kasi kasya sa room. Meron pa dito mga Ito siya guys, yung yung susundin natin. Ayan, pagpasensyahan niya na yung kuko ko. Bukas, papagupit ko to. Ayan, may ganito. So, fixo natin. Pamix natin kay Papa, hindi ko to kati. Ano yan? Ayan guys yung Papa ko. Yan. Yung ayaw kasi magpakita ni Mama sa vlog kaya si Papa na muna. Yan, ginagawa na. Yan yung color niya, ang ganda. So, fix na natin. Puro papel, pati bakal, papel. This. Papel.
car. Nitong bag, siguro dito ko rin ito ilalagay. Yan, ito yung project mo namin. Sige, pag ano na. Parang ganon. Ano pag ano na lang. Ayan, aesthetic yan. Kapatid yan. Itong mga design. Pero yung isa plain lang. Wala talaga siyang design. Ito yan. I think, yan. Scissor, yan. Aesthetic ko, dyan lang yan. So, ayan. Tap. Yan ka, mag-ano kasi ako, mag-fake order ako kaya ako nag-contact. Kaya ako nag-ipo ng bubble wrap kasi nga, ayun, mag-fake order ako. Ganun. Wait. And so yun guys, thank you for watching this video. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye! So, bye-bye!